Good day guys. Dahil may lockdown ngayon, dahil sa kumakalat na virus ngayon dito sa Pilipinas, isipan natin na mag firing dito sa likuran ng ating bahay. Kaya lang wala na tayong Co2, sarado yung mga pagre-refillan natin. Kaya hindi tayo makapag-firing. Ito guys ay eskopeta made Co2 executive block, bolt action. Ito yung CO2 tank kasama. Ngayon, para makapag-firing tayo, napag-isipan ko na subukan na gamitan ng PCP pump. Ito guys, PCP pump. Kaya bumili ako sa online ng mga kailangan na adapter para pwede natin gamitan ng PCP pump. Okay. Ito siya guys, bili ko lang sa online. So ang gagawin natin, lalagay lang natin dito sa input ng ating CO2 airgun. So guys, gamitan natin ng size 12 na wrench para higpitan. Okay. Ayan siya guys, dito ilalagay lang dito. Ayun, subukan natin. Okay guys, so ang nilagay natin dito ay bali, subukan muna natin ng 5 MPa o megapascal, equivalent to 50 bar or more or less 725 psi. Okay. No, siyempre wala itong gauge, wala siyang gauge, kaya subukan lang muna natin ng kaunti-unti. Okay, so half cock muna, half cock. Okay. Five bar yun ha, pakalakas ng kanyang discharge. Yun, lakas.
Half cock lang guys. Half cock lang muna. Lakas guys. Problema natin, parang hindi maganda yung takbo ng ating pellet. Ating pellet ay rounded na silver streak pellet. Masyadong malakas guys, parang lumilipad yung ating pellet dito. So ayan guys, atin ng PCP foot pump. With approximately 725 PSI of pressure. Okay. So mga ginamit natin, ito yung adapter, order ko lang sa online, saka itong PCP pump order ko rin ito sa online. Okay, okay guys, so sa ating ginawang test kanina, pwedeng gamitan ng PCP pump, kaya lang hindi siya advisable. Although pwede siya, pero for safety reasons. Ang airgun na to ay mainly made out of brass metal na hindi niya kakayanin ng malagyan ng matinding pressure o mataas na pressure. So yung ginawa natin kanina ay kinontrol natin yung ating nilagay. Bale approximately 725 plus point something PSI. Saka maliit yung kanyang capacity. Ay, yung tubo lang kasi nito ay mga half inch lang in diameter. So practically hindi siya nakakargahan ng marami, kaya mga yung nilagay natin kanina na pressure, mga 4 shots lang ay down pressure na siya. So ibig sabihin mapapagod ka din sa kabobomba. Every after 4 shots magbobomba ka. Sa totoo lang mahirap ding magbomba ng ganito PCP pump. So for me guys,
although pwede, it will fire, guys, but I do not recommend using this kind of alternative. Yun, guys, for safety ng airgun at most especially ng ating sarili. Okay, guys.